close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, May napasok ka. Aray ko, sumukar. Diba ito yung panlagay sa mata? we'll go. Magaling, matagal ito. Ha? Matagal. Buti doon, tumingan mo. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. We'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And Ayun, no? Hindi pa kami tapos. Akala nyo tapos na kami. Magpapahinga lang kami. Ayan, no? Hindi pa tapos mga kablog. Pahinga muna kami, pahinga. Kasi only dito, only Samgyup. Sa wakas natupad rin yung dating di natuloy. Ayan. May mga ano pa kami dito. Hindi tayo kay mami mo. Redos? Oo. Ano, wala ka pa sa redos? Pwede kayo mag-share. Nadala yung isa. Nadala yung isa. Isang chopstick. Ha? Nagkumuha nga pa sila eh. Sila, umusin nyo yan. Hindi tayo tatayo. Pangilang round nyo na. Sunog na, di ba? Ha? Sunog na yung?
Ba't may team na yung ano? Kawali. Ang ano? Hindi na, ito yun. Oh, di pwede naman kumuha. Ikaw talaga. Di pa. Ito na ba? Oo. Parang kinukonsensya mo sila, Tia. Hindi naman siya Pilipinas sa kuya, tanga mo. Hindi mo. Pero ang tunay oras yung sabi tayo, tapos abay. Sasakti ata. 6'9". In strength now I'm the only one, only one. Samgyup. Ano to? Samgyup. Samgyup daw. Samgyup. Ano? Samgyup. Samgyup. Ano? Ha? Sol ba? Okay din pala, no? Solve. Oh, anak. Ano pa ata kayo? Ayos na mga kablak. Tapos na kami. Yan, oh. Simot lahat, oh. Simot. Ha? Tapos na, oh. Ano kasi, makatas. Alright. Wala po talaga. Tingnan natin yung pinagkainan. Ubos lang. Ayan. Oh, walang natira. Ito yung mga kumain. Ayan. Ah. What? Ano? Ito yan mga kablak sa Suwal, Pangasinan. Samgyup. Suwal. Ayan mga kablak. Laki ng tiyan ah. Ano, kumusta naman yung pagkain dyan? Good. Grabe, pag high blood ka, di ka pwede maligo kasi mamatay ka ng maaga. Kasi grabe yung Puro taba. So ayos lang sa atin. Pero nag-enjoy ka. Ganun talaga ang samgyup talaga. Ah. Talaga. Kahit first time ko, wala nga lang pa chopstick. Oo nga, muntik na ako magkamay eh. Tamang ano lang. Oh! Alright. So yan, kumusta naman ang Ayan. Busog. Ayan. Kumusta ang samgyup? Samgyup salamat. Samgyup, salamat. Samgyup salamat. Pangasinan. Samgyup salamat sa gear namin. Meron ganun, may ganun, samgyup salamat. Patin. Di ko nagawa yung plano ko na ano eh. Oh, wala. Yung shirt, wala. Ba't parang may nakabukol dyan? Dapat 6 bagit dapat. May nakabukol dyan ah. Wala. Six packet ko dyan, tabi nabantayan nga tayo nung wala babae. Kasi uwi ko sana yung ano eh. Sobra eh. Lahat nga sila, sa atin tayo nakatingin. Hindi ba sa mga katawan natin na sobrang dami natin kinakain? Isa lang naman. Dadalawa lang naman ang hinan nito sa amin.
Yan talaga. Nakabantay sa atin eh. Hindi, nakabantay. Mami na. Nakabantay na. Yan. Kimchi? Kimchi? Ano dyan? Kimchi? Kimchi ka mo?